Haribol, so ngayon sasagutin ko yung mga questions na ibinigay mo sa akin tungkol sa aking proseso ng pagsusulat. So, una sa lahat, salamat sa pagbibigay interest sa iyong pagbibigay interest sa aking mga gawa kahit na refer lang. So, wala na paligay-ligoy pa, sasagutin ko yung una mong question. Kailan nyo po napagtanto na nais nyo po maging isang manunulat o kung kailan po kayo nagsimulang magsulat? Okay, bali ang lagi kong sinasabi pag may nag-i-interview sa akin at tinatanong ito ay nung high school pa ako, sa una talaga nag-drawing ako at drawing talaga yung ginagawa kong form of art. Pero nung mag-high school na, nagkaroon na kami ng literary or literature classes, medyo nagkaroon ako ng interest sa mga literary works. At bukod pa doon, yung pinaka naaalala ko talagang time kung saan ako ay nagkaroon ng inspirasyon para magsulat ay nung mabasa ko yung mga gawa ng aking tatay. Isa siyang architect by profession, pero na-discover ko doon nung makita ko yung mga works niya na nagsusulat din pala siya. So parang college paper nila yon. Nabasa ko yung mga tula niya doon at ako ay siguro may napukaw sa aking sarili na parang gusto ko rin gawin ito. So mula noon, 16 years old ata ako noon, or 15 or 4, something like that. Mula doon, trinay ko lang siyang i-imitate. Parang nagkataon din na sa literature class, pinapagawa rin kami ng mga iba't ibang uri ng mga tula at mga mga uri ng mga tula at literary writing. So, nagamit ko rin yun. So, parang yung dalawang puwersang yun ang nag-push sa akin na i-pursue ito. So, kasama na din dyan yung syempre yung nagbibinata, ganun. Hindi sa atin. So, sa mga edad na yon, nagkakaroon tayo ng mga taong hinahangaan natin or nagugustuhan natin. So, syempre, ako personally, dinaan ko sa ganun yung may binibigyan tayong mga tao na gusto natin na tula, ganun. So, basically, nung nag-start ako, ganun, hindi nais kang isang tao na sinusulatan mo siya. So, mga sonnets, mga maikling, naalala ko noon may isang babae na nagustuhan ako noon, tapos pinadalhan ko siya ng mga sonnets, pito atang ganun. So parang yun. So hindi lang dahil gusto mong parang may gusto ko sa isang tao, pero mas na-enjoy ko yung pagsusulat. Hindi lang yun para may karoon ka ng girlfriend or something. Hindi yun. Parang minsan nga parang excuse lang yun para magsulat. So, yun. Okay na siguro. Kailan ka po kayo nagsimulang sulat yun? Yun na yun. Number 2, sino po ang idolo nyo sa pagsusulat at kung paano po nito binago yung pananaw nyo sa pagsusulat? Ayun, siguro yung idolo, pwede kong sabihin na yung tatay ko na siguro yung una kong idolo. At saka yung aking literature teacher din, malaking bagay. Pero yung naging seryoso kong mga tinuturing kong mga mentors, maliban sa mga naging teacher ko kasi creative writing yung kinuha kong kurso sa kolehiyo. Ang naalala ko, mga una kong naging mga paboritong makata, usually makata kasi nagsusulat ako ng tula. Si Allen Ginsberg, beat poet siya. So, matagal kong pinag-aralan ng kanyang work. At matagal ko ring trinay na or sinubukan na i-adapt yung estilo niya. Sa lokal, si Rio Alma yung pinakagusto kong pinakahinahangaan kong manunulat. Si Rio Alma, so sa English, sina T.S. Eliot, sina Ezra Pound, ganun.
Si Allen Ginsberg, mga imagists, mga American writers. So, nung nagtagal-tagal na, may nagpahiram sa akin ng Rilke. So, si Rainier Maria Rilke, hanggang ngayon, siya yung ano ko. And then, of course, si Pablo Neruda. So, sa mga hindi nagsusulat ng tula din, sino ba to? Sina Borges, kanon, sina Steinbeck, may inaalala ko, nakalimutan ko, sorry. Google ko muna. Siya nagsulat ng 100 Years of Solitude, paborito ko. Si Gabriel Garcia Marquez, ayun. Sa Bicolano naman, dalawa, si Rafi Banzuela at saka si June Bellica. At syempre yung mga kakontemporary natin, magagaling din. So yun ang naging ano ko. Sila yung naging kong mga idolo sa pagsusulat. Binago nila yung aking pananaw. Not much sa statements kasi una kasi parang may ano yan parang may levels yung pagsusulat ko nung bata pa ako. Nung nagsusulat ako sa English, yun, lahat, masasabi nating self-centered yung mga napoproduce kong mga works. Meaning, tungkol siya sa sarili ko lang na mga, parang hindi mo siya talaga ibinabahagi sa mundo or sa iba. So, may particular lang na tao na sinusulatan ka. Yun. Nung tumungtong ako ng kolehiyo, ako ay na-expose sa socio-political na mga diskurso at sa Filipino ako nagsulat. Syempre, kasi yung mga sinasabi nating mga protest poetry, mga tibak, activist, socio-political na mga gawa ay usually nakasulat sa Tagalog. So, nagsulat ako sa Tagalog ng matagal din. Halos buong kolehiyo. Pinurso ko talaga yung sa Filipino magsulat. At mga naging kong hinahangaan ay sina Rio Alma, sina Mike Bigornia. Yun, si Mike Bigornia, si Rio Alma, si Vin Nadera, at marami pang iba. Si Alan Popa, Mayo Uno Martin, mga contemporaryo kong So, nung matapos ako ng kolehiyo at umuwi na ako ng probinsya sa Bicol, i-discover ko yung pagsulat Bicol noon, ibig sabihin, pagsulat sa Bicol. So, doon nagkaroon ulit ako ng isang transformation kung saan namulat ako sa kahalagahan ng pagsusulat sa sariling wika, which is, ako yung mother tongue ko, inang wika ko ay Bicol. So, doon naman ako nag-focus hanggang sa ngayon. So, year 2000 yun. So, ngayon, 20 years na ako nagsusulat sa Bicol. So, yun na maging yung mga hinahangaan kong ng time na yun. Although, ang hinahangaan ko yung mga ganun pa rin, sina Rilke, sina Neruda, sina Garcia Marquez, sina Rio Alma, sina T.S. Eliot, sina Steinbeck. Pero sa Bicol na ako nagsusulat. So, naging sa Bicol, kung sa Ingles ay self-centeredness, kung sa Tagalog ay socio-political. Sa Bicol, mas nasasabi kong yung more on spiritual, hindi yung religyoso, pero yung spiritual mga aspeto. Meaning yung aking pagiging spiritual na nilalang ay identity. So, doon ko yun na-express sa Bicol. Naturally kasi, siguro natural naman yun kasi akma naman na mangyari yun kasi una sa lahat yung Bicol yung aking inang wika at yung mga pinag-uusapan ko sa aking mga gawa sa panahon na yun na sa Bicol ako nagsusulat ay tungkol din sa identity or sa pagkatao. So akmang-akma yung wika at yung diskurso at yung statement na itinutulak ko
sa panahon noon hanggang ngayon, simula nung 2000, kung kailan ako na-discover yung Bicol hanggang ngayon. So, binago ang aking pananaw sa pagsusulat, pabago-bago. So, makikita natin, sinabi ko na nga, yung 3 stages mula sa Ingles, Tagalog hanggang sa Bicol. So, maraming mga influensya. Pinapakita lang nito na ang isang manunulat ay hindi naman talaga, masasabi natin, hindi naman siya original, yung mga ideya niya galing sa kanya. Nai-influensyahan siya, nag-aaral siya mula sa mundo. So, ginagalawan niyang mundo or universo. So, yun. So, number 3, ano po ang pinaka-genre ng iyong sinusulat at sino po yung may akda na nagbigay sa inyo ng inspirasyon upang magsulat sa ganong genre? Silang naman, although maraming genre kasi, pag sinabi mong genre, fiction ba o poetry o dula. Sa akin kasi, poetry yung sinusulat ko basically, secondary yung fiction at yun na basically yung sinusulat ko. So, sino yung mga akda? Siguro nasabi ko na yung mga akda. Yung mga hinahangaan ko rin mga nagsusulat yung nagbigay sa akin ng inspirasyon na magsulat sa ganung genre. So, wala namang special kung bakit ito yung pinili ko. Kasi, hindi ko alam, para sa akin, madali para sa akin magsulat ng tula. Madali magsulat ng... Mas mahirap magsulat ng kwento kaysa sa magsulat ng tula. Okay, siguro okay na yan. So, number 4, sa inyo pong sariling opinion, ano po ang pinakamahalagang elemento ng isang mahusay na pagsusulat? Yan, interesting yan na tanong. Sa atin talagang opinion yan kasi iba-iba yung opinion ng mga tao. Kung ano yung kagandahan. So, marami tayong iba-ibang tao, iba-iba yung konsepto nila ng kagandahan. So, kung tatanungin mo ako kung ano ang pinakamahalagang elemento sa isang mahusay na pagsusulat, para sa akin, una sa lahat, yung bilang technical na siguro yung language or yung lengguwahe. Hindi yung lengguwahe pinili, pero yung grasp nung makata sa kanyang lengguwahe or sa kanyang medium. Hindi lang basta yung grasp, pero makikita mo kasi yung husay ng isang manunulat sa paghawak niya ng kanyang wika. Kung kaya niya itong paglaruan, kaya niya itong eksperimentuhan, at kaya niya itong baliin yung mga batas ng gramarya or yung grammar or kung ano pang elemento na mga batas na gumagabay sa ating grammar or sa lengguwahe. Kaya niya yun na paglaruan at may papalabas niyang sariwa or fresh yung isang salita or hindi yung salita, yung pagkagamit ng salita. So yun ang tinitingnan ko unang-una sa isang gawa. Gaano ka husay yung paghawak ng isang manunulat sa kanyang wika. Sunod yung so doon pala nakalimutan ko, doon sa unang unang binigay kong kategorya or para sa akin, yung una kong rason kung ano sa akin na mahusay na elemento. Makikita mo dun yung mga laro sa salita o word plays, yung devices, kung paano niya, yung mga idiomatic expressions, yung mga word choices, diction, yun, makikita mo yung kung gaano niya kahusay. Pwede mo rin sabing eloquence or competence sa paghawak ng salita. So, napaka-importante sa akin yun kasi sa pagsusulat, yung medium natin, tanging medium natin ay wika. So, wala ka ng ibang, kumbaga sa pagpinta, may mga kulay kang i-handle or gagamitin. Sa pagsusulat, yan, words or salita ang iyong gagamitin. So, kung isang manunulat ay
ay magaling maghumawak ng salita. Which is basically yun din naman ang yung ini-enjoy ko sa isang likha na literatura, yung language. Doon natin pwedeng ibase yung husay ng isang pagkakasulat or ng isang sulat yun. Okay. Pagsusulat po, huling tanong, sa pagsusulat po ng iyong mga tula at aklat, ano pang mga bagay na natutunan nyo habang nasa proseso pa o po kayo ng pagsusulat? Magandang ano yan, para ma-discuss natin yung iba't ibang o yung evolusyon ng isang manunulat. So, unang natutunan ko sa pagsusulat ay yung kailangan yung humility. Yung pagpapakumbaba. Kasi na-enjoy ko yung una kong kahit masasabi ko na very lousy or hindi masyadong kagalingan. Hindi talaga magaling yung una kong mga attempts sa pagsusulat. Pero na-enjoy ko yung stage na yon more than yung stage ngayon. Sa present, kung saan ako ay kinikilala na, nagkakaroon ka na ng mga aklat. Marami nang nagsasabi na magaling ka. Pero na-enjoy ko yung una kong mga experience ko ng ako pa lang yung nagsusulat. So kung may kagandahan man kung may kagandahan man na resulta yung pagsusulat ko sa kabataan, yun yung enjoyment o yung kaligayahan ng pagiging yung pagsusulat lang dahil nagsusulat ka lang. Wala kang iniisip na, siguro, isusulat ko to sa ganitong paraan para ma-impress ko ang ganito, ang ganyan, yung mga kritiko, yung mga kaibigan ko, yung mga akademya, ganun. So, wala yon nung una. Yung unang attempt ko na pagsusulat ay napakasarap kasi doon mo ma-enjoy yung as in purong nagsusulat ka lang at walang ibang Kasi pag habang tumatagal, pag na-expose ka na sa more on social side of writing na tinatawag, nagsusulat ka, habang nagsusulat ka, sa yung balikat nakatingin yung mga gusto mong i-please na mga tao. So, hindi siya masyado enjoyable kasi lagi mong iniisip, magugustuhan kaya ito ni ganyan, magugustuhan kaya ito ni ganyan. So, para ka ng isang alipin na nagsusulat. Pero, na-transcend ko din yung ganong Hindi ko sinasabing na-transcend ko na completely, pero may sagot yon, may kasagutan para mo malaposan yung ganong, kahit matagal ka na nagsusulat, merong solusyon para malaposan mo yung ganong consciousness or ganong kaisipan. Kailangan mo lang maging isa na yon yung maging mapagkumbaba. At pangalawa, yung kailangan mo lang isang tao lang i-please mo. Para sa akin, kasi isa akong practitioner ng yoga meditation, nag-chant ako ng mantras, or ang mantra kasi siya yung mga banal na pangalan ng Diyos. So, isa lang yung Diyos pero marami siyang pangalan. So, yung everyday practice ko ay nag-chant or sinasambit ko yung mga pangalan na yun. At ang epekto sa akin nun ay nalilinisan ng aking puso, nailalagay ako sa platform ng aking totoong pagkatao. So, malaking tulong din yun sa aking pagsusulat, lalo na sa sa usapin ng laman ng yung sinasabi. Kasi para sa akin, mayroong absolute truth or yung katotohanan, yung purong katotohanan. So, kahit wala to sa iyong mga katanungan, nais kong isingit ito na kung magsusulat tayo, meron tayong responsibilidad sa ating mga mambabasa. At ang responsibilidad na yon para sa akin ay ang ibigay ang katotohanan. Kasi wala ka na dapat na ibang pinag-uusapan bilang isang manunulat. Wala nang ibang mas akma or nararapat pang pag-usapan kundi ang katotohanan. Lalo pa yung absolute truth o yung talagang tunay na katotohanan. So bilang manunulat, yun ang aking responsibilidad. Bilang manunulat na
na nagpa-practice na ganitong path ng buhay. So, yung kasagutan, babalikan natin yung sinasabi ko kanina, maliban sa pagpapakumbaba, paano natin matatranscend yung kawalan ng parang feeling of kawalan ng kasaysayan ng pagsusulat dahil marami ng taong nais i-please. Isa lang i-please mo. So para sa akin, ang piniplease ko na lang ay ang Diyos. Kasi siya yung absolute truth. Siya rin yung... So masyadong mahaba tong topic, pero I hope pasensya na kung hindi ko masyadong ma-explain, pero yung Diyos at yung absolute truth ay isa. So, ang truth tulad ng katotohanan tungkol sa ating totoong katauhan na tayo ay spiritual na nilalang nasa loob ng material na katawan. Napaka-importante nun na ibahagi sa mambabasa. So ako ngayon, para mawala yung aking yung mga anxiety or pagkabalisa tungkol sa magugustuhan ba ito ni ganitong kritiko, magugustuhan ba ito ng akademya. Yun na lang yung ang iniisip ko na lang, ginagawa ko ito para ibahagi sa mundo ang isang napakahalagang mensahe ng ating totoong katauhan. Isang mensahe ng absolute truth or yung katotohanan. So sa ganitong paraan, isa lang yung aking pinagsisilbihan or piniplease. So, yun dun lang ako nakafocus. So sa ganitong paraan, hindi ko kailangang makaramdam ng feeling of emptiness or feeling na... Kasi kung tinatry mong i-please ang maraming tao, hindi mo sila mapiplease lahat. So usually, ma-frustrate ka. So, tinuro sa yoga meditation na pag na-please mo ang absolute truth or ang Diyos, mag-succeed ka man o hindi sa iyong endeavor. Sabihin man ng mga kritiko na pangit yung ginawa mo, pero kung mapi-please mo yung absolute truth or yung Diyos, simple lang naman ang gusto niya. Ibahagi mo tulungan mo yung kapwa mo na maintindihan ang kanilang tunay na katauhan. Kasi ang hindi pagkakaintindi sa ating tunay na katauhan na nagdudulot ng maraming problema sa ating mundo tulad ng racism, gender differences, abuse, kahit yung simpleng problema sa pag-ibig. Ang problema ay dahil nag-identify tayo sa ating panlabas na kaanyuan instead doon sa spiritual na sarili na nasa loob ng mga kaanyuan na yon. So medyo nag-digress ako, pero ito yung gusto ko lang ibahagi sa iyo na siguro makakatulong na rin sa iyong sa iyong kung ano man yung sinusulat mo. Na ito yung bilang manunulat, ito yung aking mensahe sa katauhan na rin sa lahat ng mambabasa. Yung ibigay sa kanila yung katotohanan ito na tayo ay hindi ang katawan, tayo ay ang spiritual na nilalang. Yun ang ating essence, ang ating posisyon, dahil tayo ay parehas natin, tayo ay sinatawag na sa Vedas, tinatawag yung Atma. Atma meaning spiritual. Pero merong Param Atma meaning yung supreme soul. So, dahil merong supreme soul yung ating posisyon ay pagsilbihan ang supreme soul na yon. Ang pagsilbing ito ay hindi pagpapaalipin tulad ng nakakadena ka, kundi ito ay isang serbisyo ng pag-ibig which brings us to kung ano talaga ang ating function in life, which is to love, ang magmahal. So, ganun lang kasimple ang buhay eh. Alamin mo lang yung essence na ikaw ay spiritual na nilalang. Alamin mo na ikaw ay ikaw ay subordinate or mas maliit ka sa Diyos. Hindi ikaw ang Diyos. Hindi ikaw ang absolute truth.
hindi ikaw ang daigdig, sabi nga ni yung isang makata, sorry nakalimutan ko na naman. Mas masasabi ako makalimutin. Si something. Amando Hernandez ata, siya yung ako ang daigdig, ako ang tula, something. So hindi tayo 'yon, hindi tayo ang daigdig, hindi tayo ang Diyos. Tayo ay kaparehas natin yung essence ng Diyos in a sense na spiritual din tayo, pero maliliit tayong Diyos. Pwede natin sabihin yan, pero hindi tayo ang Diyos. So, yan ang ating posisyon. At ang ating function, naturally, is to serve the Supreme. Yan tayo magiging masaya. So, yan ang mensahe na nais kong, paulit-ulit kong binabahagi sa ating mambabasa. Anong na-discover ko yung yoga meditation, lifestyle. So, masyado akong nag-digress. Yun ang nakinatutunang proseso ng pagsusulat. Ayun, maliban sa pagpapakumbaba, magkaroon ka ng pundasyon, yung tulad ng sinabi ko. Importante yung meron kang pundasyon. Bago ka magsalita, sabi nga ni Rilke, bago ka makagawa ng 5 linya ng tula, kailangan mo munang meron kang sinasabi. Meron kang alam sa buhay. So yun ang mga ko. Marami kasi sa atin ang nagsasalita. Lahat nagsasalita, kahit sino. Sa TikTok, sa mga vlogs, sa mga status messages nila sa Facebook, sa Twitter, social media platforms, lahat sila nagsasalita. So, ngayon nga, lahat na nagiging makata, lahat na nagiging nagbibigay ng mensahe. Pero kung sa panig naman ng mangbabasa at nakikinig, maging matalino din tayo kung alin yung dapat nating pakinggan. So sa akin, responsibilidad ng makata ang magsalita ng may kabuluhan. Para sa akin, ang kabuluhan ay yung ibahagi ang katotohanan. Tulad nung sinabi ko sa iyo. So yun, siguro yun na yung masasabi ko lang. So again, Diyos mabalos sa iyong interes. Kung may tutulong pa ako sa iyo, sa proyekto mong ito, kung hindi man, ano man, sabihin mo lang. So, Haribol, ingat kayo dyan. Diyos mabalos.